yung pinili ko is black scissor. Guys, welcome back to my channel again. Finally, nakabili ako ng air fryer before lockdown. At ito yung kanyang specs. You can bake, roast, and fry. Ayan, and ang capacity niya is 3 liters. Ayun guys, mahilig kasi ako sa fried food, pero alam naman natin na it's unhealthy, kaya try natin itong air fryer. Ang kanyang price is almost 3.5. Ayan, meron sana sa Lazada, a little cheaper, kaya lang based sa mga review, ang kanyang mga manual is Chinese. So, sa SM na lang ako bumili. At ito yung kanyang brand, Kyowa. Ito yung kanyang cooking basket. Iba-vlog ko yung first try ko dito sa air fryer. Tingnan natin. Tada! Ito guys, nag-try muna ako ng drumstick. Ang cons lang niya is maximum of 5 to 6 pieces lang pwede mo siyang mailuto. Kaya hindi mo siya maluto ng sabay-sabay. But anyway, ayan, success naman dahil ang crispy niya at saka ang pinakagusto ko is lutong-luto yung kanyang loob. Ayoko kasi nang mayroon pang mga streak ng blood. So, ayan, success. Okay guys, na-try na natin yung mga cutlets. So, try naman natin ngayon yung whole chicken. Mag-roast tayo ng whole chicken. Ayan, malinis na siya. Tinanggal ko na rin yung excess water. So, timplahan na natin. First, maglalagay tayo ng salt. Kayo na guys, bahala ng timpla nyo. And black pepper. And dried rosemary. Optional to. Kung gusto nyo walang dried rosemary, pwede din. And mix ng calamansi, chili, chopped chili, at saka fish sauce o patis. And syempre, lagyan natin ng konting olive oil lang para dumikit lang yung mga pinagtimpla natin. Then, we have to marinate for at least 30 minutes. Ito na guys, after 30 minutes, ayan na, ready na siya for roasting. Ipipreheat muna natin ng 5 minutes according sa instruction. Then, ayan, lalagay na natin siya. And, okay guys. Be careful lang guys, kasi mainit yung basket after preheating. So, ayan, isi-set na natin siya sa pinaka-highest, which is 200 degrees. And, yung kanyang maximum din na cooking time is 30 minutes. Okay guys, let's check kung ano itsura niya. Tada! Wow! Medyo uniform yung kanyang buksan natin yung ilaw para mas makita natin yung itsura. Ayan, uniform yung kanyang pagkaluto. So, ngayon babalik ta rin natin. After 15 minutes, binabaliktad, then luluto natin ulit. So, this is it guys. Ayan, after 15 minutes of cooking again, ayan, babalik. Pero parang kulang pa guys. Gusto ko pang iluto siya ng another 15 minutes. Balik ta rin ko ulit. Ito na guys, ang final outcome. Ayan, ang ganda niya. Ang tip ko lang is i-poke nyo siya. Parang prick ba tawag doon? Poke para maluto talaga yung kanyang loob. And ayan, ang ganda ng itsura niya, uniform ang pagkaluto, din ang crispy niya. Ayan, kaya naubos na yung balat banda doon. So ayan guys, we're ready to devour the chicken. Kain muna.